Yo, what's up guys? I'm back. Greg Katabang travel update. Ngayong araw na to ay meron po tayong update na isa na namang bus na naglabas ng kanilang information about sa kanilang biyahe. So ayun mga katabang, ito pong bus na to ay naglabas ng kanilang information about sa biyahe galing ng Metro Manila patungong Bicol. So ayun mga katabang, naglabas po ang bus na to ng panibagong biyahe at alam ko kilala nyo na ang bus na to dahil lagi itong bumabiyahe patungong Bicol galing ng Metro Manila. Bago tayo magsimula mga katabang, gusto ko kayong batiin ng welcome back po sa aking YouTube channel, Greg Katabang Travel Update. At disclaimer lang po, ito pong content na to ay nakabase lamang kung anong nakapost sa page ng bus na to. At ito rin po ang nakuha kong informasyon para sa aking content ngayong araw mga katabang. So ayun mga katabang, bago tayo magsimula sa pag-update sa bus na to, sana po nakasubscribe kayo sa aking channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. At pindutin nyo po ang bell notification para mag-update kayo sa aking bagong mga content about sa biyahe mga katabang. So ayun mga katabang, bago tayo magsimula sa pag-update sa bus na ito, siyempre kailangan po na natin mag-intro. Yo, what's up mga katabang? I'm back. Greg Katabang Travel Update. Ang i-update po natin ngayon ay ang bus po na Amihan. Ayan po, Amihan bus po. Naglabas sila ng panibagong information about sa kanilang biyahe patungong Bicol galing ng Pasay. Okay po mga katabang, ito pong bus na po ito ay ang terminal po nila ay sa Pasay lang mismo manggagaling ang bus na to, at yun lang po ang nakalagay dito sa kanilang bagong info na aking nakuha rin para i-update para mapanood. Ito pong Amihan po ay naglabas ng kanilang biyahe patungo pong Matnog at Bulan 5 PM po, Matnog Bulan. At para naman po sa Tabaco, Legazpi 7 PM po ang alis ng bus patungong Tabaco at Legazpi City. Okay po. Para naman po sa inyong mga katanungan kung anong bus po ito, ordinary ba o aircon, ito pong bus na to ay aircon po, 2x2 seat, at meron po itong CR sa loob mga katabang. So ayun mga katabang, kung kayo ay mahilig kumain sa biyahe at kayo ay medyo sumasamaan dyan sa biyahe, wag po kayo mag-alala dahil meron po itong CR sa loob. Pero po mga katabang, ang masama rito kung walang tubig. Sorry mga katabang, joke lang mga katabang. Okay po mga katabang, lagi ko pong sinasabi sa iba kong vlog, wala rin pong ilinagay na requirements. Ito pong si Amihan, siguro po tinangay na eh. Kaya so ayun mga katabang, sorry mga katabang. So ayun mga katabang, wala pong ibinigay na requirements na kung ano requirements nila, at wala rin pong ilinagay kung magkano ang pamasahe. So yun mga katabang, lagi nyo pong aasahan yan sa mga bus. Wala pong minsan silang binibigay na kung magkano pamasahe, kung ano yung requirements, kung magkano ba ang pamasahe. Pero mga katabang, meron po silang ibinigay na contact number, at ito pong contact number nito ay pagmamay-ari ni Mr. Don. Si Don po, ito po yung kukontakin nyo para sa inyong mga katanungan about sa biyahe, kung ano ang requirements, kung magkano ang pamasahe. So ayun mga katabang, ang dadaanan pala ng Amihan po, simula po meron pong Dait, Sipukot, Naga, Iriga, Nabua, Puhi, Lidong, Puraburan, Pulanggi, Uwas, Ligaw, Ginubatan, Daraga, Kamalig, Legazpi, Tabaco, Tiwi, Sorsogon, Bulan. Ayan po yung mga lugar na pinapasok din nila na kanilang biyahe. So ayun mga katabang, ito na po yung contact number ni Mr. Don. Ayan po, sana po makuha nyo ng maayos. 0995 723 6323. Ayan po mga katabang ang contact details ni Mr. Don.
kontakin nyo po yan kung kayo po ay merong katanungan about sa pamasahe at about sa requirements pauwi ng Bicol region. So ayun mga katabang, sana nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting kaalaman o kaunting tulong about sa biyahe nitong amihan, kung kayo man po ay passengers na talaga nito noon pa, o kaya kung kayo ay nagpaplano pa lang na sumakay dito. At sana kung mapanood nyo to, maraming salamat, at sana po ayun na nga, sana po ay masubscribe nyo yun ang channel, Greg Katabang Travel Update, at pindutin nyo po ang bell notification para maging updated kayo sa aking bagong mga video. So ayun mga katabang, hanggang dito na lang po ang vlog na to, at sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting kaalaman. Ayun, sabi ko kanina, kaunting kaalaman, parang Kuya Kim. So ayun mga katabang, maraming salamat sa manonood at nagsayang ng oras. Hanggang dito na lang ang vlog na to. Ako po si Greg Katabang Travel Update. Ingat kayo lagi. Bye bye.